Okay, magandang hapon po. Yan, dumating na naman po yung oras ng ating pagsasama-sama. At wala po tayong ibang gagawin kundi magluto. Yan. So, ang lulutuin po natin ngayon ay itlog. Yes, itlog lang po. At sasamahan din po natin yan ng itlog din. Yan po yung itlog na galing sa guya ng manok. Ano po? Yung pong hindi pa po nagiging ganito, wala pang shell. Yung hindi pa po siya nabubuong itlog talaga. Okay? Yung pong nasa sinapupunan pa lang. Yung namumuong itlog pa lang. And then lalagyan po natin yan ng spring onion, ng dried chili, ng ating bawang at sibuyas. Yan. Yan lamang po yung gagamitin natin. At antabi lang po kayo. At hiwain ko lang po yung ating bawang sibuyas. And then proceed na po tayo. Okay? Okay! So, ayan na po yung egg yolk natin. Ang ating pong spring onions, yung ating dried chili, bawang sibuyas. Okay. So, dito naman po is nandito na yung ating itlog. At ang first step po natin is syempre, papakulo po tayo ng tubig. Yan. At pakukuluan po natin ang ating mga egg. Depende po sa inyo kung gaano po kayo katakaw sa itlog. Yan, kung matakaw po kayo sa itlog, di gaya ko. Yan. Na matakaw sa itlog para bumilog. Kailangan po natin yan ng yan, madaming itlog. Ilan na ba yun? 3, 6, 9. Yan, 9. Kulang pa. Okay. Lagay na natin lahat yan. Yan. Alright. Kasi masarap ang ating lulutuin. Yan. Okay na yan siguro. Di pa ako kontento. Okay, lagay na natin. So, ayun. Wala nang natira. Okay, so unang-una po is i-hard-boiled po natin muna ang ating itlog, no? Papakuloan po natin siya hanggang sa maging tuluyan siyang hard-boiled. Okay? So, balikan po natin mamaya pag nalaga na po ang ating itlog. Okay, welcome back po. So, yan na po yung ating itlog ngayon after 10 minutes na kumukulo. Sigurado po ako, no? Pagkatapos po niyang kumulo, magbilang lang po kayo ng 10 minutes. Yan, hard-boiled na po yan. Ang gawin po natin, patayin na po natin, and then lalagay ko lang po siya sa running water, at pagkatapos po papalamigin natin hanggang po sa lumamig siya, at para po mas madaling balatan. Okay. So, balik po tayo mamaya kapag nabalatan ko na yung ating itlog. Alright? Okay, welcome po ulit. Yan po yung ating itlog, nabalatan na po natin. At syempre, diretso na po tayo sa ating paggigisa. Alright, so ayan na po yung mantika natin, mainit na. Lagay na po natin yung ating bawang sibuyas at sili. Pagkisahin na po natin dyan. Alright. So ayan na po siya. Isa na po tayo. Ang bango. Alright, pagkatapos pong mag-isa ng ating bawang sibuyas at sili, syempre, lagay na po natin yung ating egg. Yan. Ang ating pong egg. Lagay na po natin ang ating itlog. Yan, lagay na po natin dyan. Alright. Yun. Lagay na po. Pagkatapos po, tapos po natin, ganyan. Okay. Saka po natin sa lagyan ng paminta. Lagyan po natin ng durog na paminta. Alright. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi po masunog yung ating mga ricado na inilagay. Okay, lagyan po natin ng konting tubig. Alright. Tapos po natin lagyan ng tubig. Siyempre, ilagay na po natin yung ating soy sauce. Okay. Pagkatapos po may lagay ng ating soy sauce, siyempre, lagyan na rin po ng atin ng suka. Alright. Pagkatapos pong malagyan ng suka, syempre, bagburan natin ng konting magic. Yan. Alright.
Pagkatapos po natin mabuburan ng konting magic, siyempre, ilagay na po natin itong ating, yan, yung egg yolk. Yan. Okay. Hayaan lang po natin dyan na kumulo. Hanggang po sa medyo lumapot ng konti at maipakapit po natin yung ating sauce sa ating itlog. Okay. So, dyan lamang po yan. At antayin lamang po natin na kumulo. Alright. Balikan po ulit natin mamaya. Okay. So, yan po. Pagkatapos po ng ilang saglit, yan na pinaghalo-halo natin. Paghalo, yan, napakapit na po natin yung ating sabaw sa ating mga itlog. Yan, napakapit na po natin yung lasa. Yan. Dahil po hindi na po puti yung ating itlog. So, ibig sabihin po nun, kumapit na po siya sa ating itlog yung lasa. Yan. Ang ating mga ingredients na nilagay. Okay, so gawin po natin, patayin na po natin. And then, syempre, lagay na po natin ang ating final touch. Yan. Ating pong final touch ay ang ating, syempre, ang ating spring onion. Okay, best. Yan na po. Yan na po ang ating luto ngayong gabi. Yan. Kung gusto niyo pong makatipid sa ulam, yan. Yan po. Gawin niyo po yan, mga best. Ang sili nga po pala ay optional lang yan. Optional lang kung ayaw nyo lagyan ng dried chili. At tapos yung mga egg yolks na yun, kung wala kayong makitang mga ganyan na pwede na yung purong itlog. Ganun lang po yun, okay? So, yan po yung luto natin ngayong gabi. Okay, so yan po yung luto natin ngayong gabi. Maraming salamat po. Alright, hanggang sa susunod na naman na mga video natin, okay? Alright, good night. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, hanggang sa susunod na naman po. Yan po ang ating luto ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong lahat.